Good day mga kasaksid! Welcome back sa JMJ Agri TV kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida. Kaya samahan niyo ako mga saksid sa vlog na ito. Sa video na ito mga saksid ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang trending ngayon lalo na sa sobrang taas ng gasolina at ng krudo mga kasaksid. Kaya ipapakita natin lalo na sa mga kasaksid natin na mayroong water pump. Nako, tamang-tama ito. Ito ang solar water pump mga saksid na trending ngayon lalo na maraming nakapanood sa atin na ating mga kasaksid din. Syempre, sponsored by AJ Farmtech. So dito yan mga saksid sa Rosales, Pangasinan sa may tapat mismo ng SM Rosales. Kaya ano bang inatay mga saksid? Tara, i-vlog na natin yan. Oops, sandali lang mga kasaksid. Bago po natin pagpatuloy ang video ay huwag nyo po munang kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Syempre mga saksid, i-share nyo na rin itong video na to lalo na sa mga farmers na naghahanap ng solar water pump. Baka ito na ang kanilang hinahanap. Kaya tara, samahan nyo ako mga saksid. Let's go! Oh, solar pump po ito. Yun. Solar pump na hybrid. Hybrid po ito, sir. Oo. Pwede sa solar, pwede sa kuryente. Yun. Pag nakalagay po yung sa nakasaksak po yun sa kuryente, pag wala po talagang init, mag-automatic po siya na aandar na sa kuryente po yun. Ito sir, parang ano na lang, itong last stock sir, no? Opo, last na po yan. Kaya unahan na lang. Wala na lang. Kung sino man ang gustong humabol din, pag naubusan sila, reserve, mas maganda. Opo. Magpa-reserve kayo, mga succeed kung ano kayo. Kung naubusan kayo nito, kung naunahan kayo. At pwede silang mag-ano pa ng ganito mga succeed. Typo. Hybrid. AC/DC. Parang sasakyan sir, no? May hybrid na sasakyan. Parang ganun din to. Pwedeng gasolina, pwedeng electric. Apo. Ito naman, pwedeng solar, pwedeng electric na isasaksak. Apo. Iba-ibang size din sir, no? Ito anong size nila sir? D2. Ito po, didos po ito yung Available niya. nila D2. Pero pag mag-order sir, magre-reserve, may D3 din. Parang ganun. Sa ngayon sir, ubus talaga eh. Ayaw Pero talaga siya. Pwede natin i-offer to sir. Itong na solar. solar talaga na Ito niyo yung Yan po. yan, solar naman to mga succeed. Ito, D3, D2, meron sir. Yes po. 2 Uh, HP rin sir. 2 HP. Kasama na yung mga succeed, may package. Package na rin niya kasama yung yung solar panel niya. Ang pinaganda naman dito sir, kahit na hindi na i-control yung lakas niya, automatic na siya mag-isip kung mahina yung panel o mahina yung araw natin. Ihina rin yung Hina niya. rin yung pump para Ayun. hindi presado yung pump natin. Ayun. Pagka malakas yung panel, malakas yung pagkuha ng energy, yan po, tataas mo yung power output. Tataas yung power. Ayun, mga succeed. At kayang tumagal to sir ng ilang oras sir? Pag Base sa mga nakakuha sa amin, mga 10 to 12 hours. 10 to 12 hours yan, mga succeed. Pupuno na yung mo niyan kaagad. Tapos yung niya sir, parang tinatagal niya sir ng for example, mga anong oras siya, ganun, depende. Depende po yung sa pagsikat po ng araw yun. Sa pagsikat ng araw. At maganda nito mga succeed, syempre, meron kayo dapat na nakaabang na pwedeng kuhanan ng tubig pag isasalpak na to. Pero installation na rin sir, no, kung malapit sila dito. Additional po. Additional, ayun. Mayroon po additional. Kasi i-deliver tapos install. Depende din po kasi sa layo ng lugar. Online na Oh, lugar. depende po sa lugar. Pero kung mga within Pangasinan, ganyan, may Baisihan, charge na lang, may charge. Charge po talaga. So yun mga succeed. Mamaya makita natin yung niyan, actual niya mga succeed. Ayan po. Solar water pump. Trending yan ngayon kasi mahal ng gasolina. Mahal ng crudo. Solar. Ito sir, pag i-on, no? On na po natin. Sige sir. On natin. Ayun. 1,000. 1,300. Lakas, no? Lakas. 2,000. Oh. Oh. Napit na 2,900. 2.9. Yan. 2,900.
Yun yung ano niya, sir. Power po niya. Power niya. RPM. Okay. Lakas ano? Oo. Tapos, dito yung sack. Oh, yan, sir. Aray. Yan siya mga saksi. Katumba. Oh. Yan. Ang paso. Yun. Anong ano to, sir? Anong size ng ano niya? DDoS po. DDoS yan eh. Oh, DDoS. Horsepower, yung ano. Horsepower. Horsepower, tapos yung pump po niya, DDoS. 2x2. Kasi ito, gano'ng kahaba, sir, yung panel mula sa ano, sir, ang kasama sa package? Yung ano po yung kasama po? Yung wire, sir. Oh. 30 feet. 30 feet. Ah, okay. So ito, mga 30 feet to, sir. Naka-rolyo pa yan, sir. Oh, nakarolyo pa ngayon. Ayan, lapitan ko sa gate na, sir. Mabilis yata kapag di na nilagay. Ayan. So, yan, mga saksi, dito yung wire. Yan, nakarolyo siya, 30 feet. Tsaka, ang standard, sir, ilan po ba? Na panel, pag bumili sila ng package. 4, okay. 4 po na panel board. Ayan, 4 na panel board. Kaya, ano, malaki-laki. Kasi ito, pwede na rin nilang gawing parang bahay. May bubong silungan kasi sa gitna ng farm. Walang masisilungan. O, ito. Tapos, kabitan na lang nila ng ano, sir, no? Ano ba yung pagbibili ba sila, sir? Kailangan meron ba silang naka-abang na frame o Yes po. lalapagan? No? Yung iba ginagamit, kawayan lang. O pwede naman mga tubo. Tubo, oo. Maganda tubo para mas matibay. Oo. Tapos, kukunin na lang kung ano yung size nito lahat, no? Yes, sir. Kung ano yung magiging size ng itong lahat ng panel na to. Plug and play na po yan lahat, sir. Madali lang ikabit. Kasi ito lang yung mga connection niya. Okay. Dudugtong-dugtong na lang. Pati yung dito sa mga positive, negative niya. Ganyan lang din. Dugtong yung lahat. So, kaya kahit na mag-isa, walang installation. Okay, ito installation. Sariling install, kaya-kaya. Kasi i-ano naman di ba? I-explain naman sila na magdi-deliver kung paano ikakabit. Ayan. Ayun, tama-tama. Tirik na tirik yung araw. Talagang malakas. Kasi ito yung buga niya. Yan mga succeed. May buwibili rin, sir, hindi lang sa farm, meron din rin sa swimming pool, sir, no? Sa swimming pool din meron, yung may mga resort. Okay. Ayan, yun yung inaano nila. Para tipid niya. Kasi mahal ang gasolina at diesel nga. Oo, mahal ang gasolina at diesel. Talagang ano, lalo na kung ang mga farmer isang araw hanggang gabi. Wala madaling araw hanggang gabi natatapos magpatubig. Ito, tamang-tama. Kasi, yun lang. Ayun. Lakas, sir. Oo. So yun mga saksi, sa set nila, sa isang set, so sa solar water pump kasama na yung 4 na panel. Yan, nandiyan na yun lang. So ito yung tsura ng ano, panel niya. Saksi solar panel. So meron tayong ganitong klaseng panel, biface. Ang ganda dito, pwede natin ilagay sa mas elevated na lugar. Tapos okay. walang harang sa baba. So yung ilaw nung nasa saig, nagbabounce. Dalawa po yung nag-harvest na ng solar. power ng. Oh, okay. So mas lalakas pa yung pump natin. Hindi lang siya sa kabila, meron din siya sa kabila. Yes, sir. Okay, I Mas see. efficient Ayun. Maganda pa lang gawin nila, sir, no? 'Di ba nasa ibabaw to, sir? Tapos maglagay sila sa ilalim ng salamin para mag-reflect. Tapos Para mag-reflect yung power sa kabila, no? Ayos din, sir. Yun, mga succeed. Ayan, para syempre makita nyo ng personal, punta na kayo dito mga succeed para makita nyo talaga na actual yung ano nila, yung kanilang solar panel, ang kanilang solar water pump. Yun, mga succeed, syempre mayroon din itong safety feature na pwede nyong malaman. So ano ba yung safety features ng ating solar water pump? May safety feature po ito na pag humina po yung harvest ng panel board, sir, o walang init, automatic po siya na mag-shutdown, mamamatay siya. Then kapag may thermal switch po siya na kapag wala rin mahigop na tubig, pag uminit po itong pump, automatic din po na hindi aandar yung motor. Okay. Kaya maganda po yung safety po niya. At saka pag ano, sir, makulimlim ba? Pag makulimlim po, mamamatay po talaga itong motor. Tapos pag umaraw ulit, Tapos pag umaraw ulit, o kaya automatic na rin. pag umulan naman, sir,
Pag umaraw naman siya, automatic naman na aandar din. Yung masisilip ulit siya. Ayun po, ang kagandahan po sa kanya. Ayan, mga saksid. Kaya Kahit huwag kayo mag-alala. hindi mo na siya i-on, sir, no? Oo. Hindi na siya i-on-off na pag wala nang automatic. Kahit gabi, sir, kahit naka-on siya. No? Opo, Oo. Tapos pagdating ng umaga, alas 6, kung may natanaw na siyang init, automatic po yung aandar, sir. automatic na. Yun. Hindi mo na kailangan pumunta pa ng gabi para patayin muna. Papatayin, no? Oo. Kasi automatic na. Yan. Parang parang yung tunog niya, no? Parang buwebelo sa scooter na electric sa... Electric ka na. Parang ganun din, no? Ang lakas, oh. Oh, naabot pa ng 3,000 yan, sir. Tanghali, sir. Opo, naabot pa ng 3,000 yan. Mas malakas ang buga niya, no? Mas malakas po. Ayun. Sir.